Nasa finishing na po tayo. Konting araw na lang po. Siguro by next week. Ayan. Siguro sa next upload po natin dito sa site na to. Turnover na po tayo. And for house tour na po. Project po natin dito. Check po natin yung update. So nasa finishing stage na po tayo. Papansin niyo po may mga tiles na po tayo sa harapan. Ayan. Punta lang po ko sa pinaka harapan ng apartment project natin para makita niyo po yung design po niya. Ayan, so kita na po yung forma ng bahay. Ayan, sa portion po na to, ito po yung master's bedroom po natin. So ito po yung pinaka main entrance po natin yan. Tapos meron po siyang porch dito sa portion po na to. Tapos yung pong portion doon, bedrooms po yun doon. Pinagpalang araw po sa bawat isa. Welcome back po sa ating channel and welcome back po sa Blessed Builders. Date po ngayon is March 2, araw po ng Huwebes. Nasa site po tayo ngayon sa Highview Hills Subdivision, dito po sa May Apalit. Yung project po natin, 2-story apartment na meron pong tatlong units sa ibaba, tatlong unit po sa itaas, bali 6 units po yung project po natin dito. Check po natin yung update. So nasa finishing stage na po tayo. Kapansin niyo po may mga tiles na po tayo sa harapan. Ayan. Punta lang po ko sa pinaka harapan ng apartment project natin para makita niyo po yung design po niya. Ayan, maginagawa po nating gutter and flashing, smoke gray po siya. Tapos gumawa po tayo ng mga wood grain po na spandrel. Tapos may mga ginama rin po tayong wood tile dito. Sukat po ng mga wood tile po natin, nasa 20 centimeters po yung lapad po niya. Tapos yan, hanggang baba po yan, sa ibaba per unit po. Meron po tayong design dito na wood tile, 1 unit. Tapos meron pong wood tile din po sa kabilang unit. Ayan, bali 6. Tapos naglagay din po tayo ng mga canopies. Ayan, canopy po sa itaas po ng window, sa itaas po ng door natin. Tapos nag bumaba po yung canopy po natin para meron po tayong partition in between sa mga apartment units po natin. As ongoing na po yung electrical po ngayon, since na nabakala na po yung kisame po natin, so inaayos na po yung electrical para makapag sarado na po yung para masarado na po yung kisame po natin dito. Pasok po tayo sa loob para makita natin yung progress. Ayan, ganun po yung wood tile natin. Ayan, parang natural wood po yung texture ng mga yung mga texture po natin, parang natural wood design. Kapasya na yun po, naka-elevate po yung mga unit po natin dito. Yan pa lang po yung flooring po natin. Yan. Ito po yung road level. So more or less, nasa mga 80, umabot po ng 80 centimeters yung elevation po natin dito. Yan, all units po naka-elevate. Gandun. Sa dulo. Naka-spandrel na rin po yung dito natin sa first floor. Yan, spandrel. Tapos pakita ko po yung ceiling design po natin dito. Although apartment po siya, nagpa-cove ceiling pa rin po tayo dito. Mostly po kasi sa mga apartment, flat ceiling lang po. Pero yung dito po, naka-cove po yung ceiling po natin. Yan, para maganda pa rin pong tignan. Tapos ito po yung room po natin dito. Kaya po tayo sa taas para makita natin yung progress doon. Yan, so gawin na po yung pag-electrical po natin dito. Nakasama po natin si Mang Vito. Yan, Mang Vito, baka may gustong batiin. Nakabroad ka ngayon, ha? Yan, nabroad po sa palit. Yan, taga-Magalang po kasi si Mang Vito. Isa po sa mga electricians po natin.
And abroad po muna para matapos po agad yung electrical po natin dito. Once na natapos na po yung electrical, magsasara na po ng ano, ng kisame dito. Ayan, kisame tapos para ma-finish na rin po. Hand railing, okay na rin. May isang portion na po na hindi pa nasarahan dito kasi nag-aakyat pa po sila ng mga semento, yung halo. Ayan, kaya hindi pa po sinara rin dito. Tapos ngayong week din po, ngayong week niyan, ano ba yan? Thursday, hindi po ngayong week, baka early next week, papaalis na po yung barracks po natin dito. Na-finalize na po namin yung layout po ng stairs po natin dito, pa-letter U po siya. Yan, letter U, pababa po dito, may landing dito, tapos bababa po ulit siya dito sa gilid. Yan, para meron po tayong free space sa portion po na to, gagawin pong parking area ng mga tenant po sa itaas. So ito po yung view po natin sa hallway po natin sa itaas. Tapos ito po yung lababo natin. Lababo. Tapos papalagay na rin po ng cabinet po niyan yung dito para meron pa rin pong storage yung mga tenant. And then sa banyo, yan, nakaprepare na po ito para sa pagtatiles po natin. Tapos naglagay din po tayo ng lagay ng mga shampoo, yan, sa portion po na to. Alam ko nag-start na silang mag-tiles sa may banyo. Check po natin. Yan, ongoing na po yung pagtatiles po ng banyo. May tiles na yung banyo gan? Okay. Okay, mahalang yan. May na-tiles na pong banyo dito. Check lang po natin. Yan, so naka-tiles na po yung banyo po natin dito. Yan, design po ng tiles. Parang cream po siya. Yan po yung design na pinili po ng mga client po natin. Trauma na po yan from floor ng ceiling. Yan, makablast din po muna yung pinakahuling update po natin sa site po natin sa kapalit. Yan, proceed po tayo sa ibang site. Yung araw po ito, nasa site po tayo sa may Magalang. Yan, check po natin yung update sa site po natin sa Magalang. And date po pala ngayon is March 8. Napasok po tayo dito sa may yan, sa ating pedestrian. Ayan, so kita na po yung forma ng bahay. Ayan, sa portion po na to, ito po yung master's bedroom po natin. So ito po yung pinaka main main entrance po natin yan. Tapos meron po siyang porch dito. So portion po na to. Tapos yung pong portion doon, bedrooms po yun doon. Ayan, so nasa plastering na po tayo dito. Tapos by ano po yan, by next week, ayan, start na po yung roofing po natin. Ayan, andyan na po yung mga bakal natin para po sa roofing, yung mga trusses po natin. Tapos pa malapit na matapos yung plastering dito. Yan, so by now po, makita niyo na po yung flow po ng layout ng bahay. Yan, so on entry, yan, pagpasok po natin, ito po yung magiging sala niyan. Sala. Tapos ito po yung magiging dining niyan. Dining kitchen. Ito po yung magiging TV wall po natin yan. TV wall. At kung pamasin niyo po, meron po tayong window sa may itaas para meron po tayong natural light. Since naka high ceiling po yung dito niyan, nakapaglagay po tayo ng window sa itaas. Tapos ito po yung mga rooms po natin. Ito po yung room 1.
room 1, tapos yung room 2. Ayan, mag same size po yung mga rooms po natin, 3 meters by 3 meters. Well, the portion po na to, yan po yung common toilet po natin, common bathroom, yung portion po na yan. Tapos ito naman po, itong portion na to, ito po yung magiging pantry po ng mga client po natin. Ayan, si Ma'am J, saka si Sir Jasper. Ayan. Tapos ito naman po, ito po yung magiging kitchen po natin. Kitchen. Tapos dito naman po yung magiging dirty kitchen po and laundry. And maluwang-luwang po yung space po natin dito. So, i-check po natin yan kung ipapatuloy po ng mga client po natin. Plant po nilang ipa-extend na po yung dito. Ipapaan na po nila, ipapabubong na po nila para meron na po silang dirty kitchen tsaka po yung laundry. Ito buong likod na portion na to. Tapos check natin yung master's bedroom. From back door, pasok po. Dito po yung master's bedroom natin. Teniente! Ayan si Sir Ronald po, si Teniente. Dito po siya ngayon, naka-duty. Ito po yung master's bedroom po natin. Meron tayong malaking window dito. Request po ng client po natin. Bali, ito po yung magiging TV wall po niyan, itong portion na to. And then ito po yung pinaka headboard natin sa nahigaan. Tapos itong opening po na to, itong opening na to, papasok po yun sa wardrobe tsaka pa sa banyo. So ito po yung magiging wardrobe po natin yan. Itong portion na to. And damit, sapatos, yan mga client po natin. And then the portion po na to, ito po yung magiging banyo natin. Yan, mahaba-haba po yung banyo. Nasa 4 meters yun pong size po ng banyo natin, 2 meters by 4 meters. Ito po yung wardrobe po natin, 2 meters by 4 meters din po yung size po niya. Tapos naglagay din po tayo ng window dito sa portion po nito para from our master's bedroom meron po tayong viewing ng front po ng lot saka sa may side po. Ito po yung side natin. Tapos meron po tayong viewing ng Mount Arayan sa portion po na yun. Yes, mga ka-blessed, nasa harapan po tayo ng master's bedroom ngayon. Sa portion po na to, itong wall na to, lalagyan po natin ng tiles yan. Wood tile. Tapos, dito naman po sa may left side po ng master's bedroom, naglagay po tayo ng groove. Matras lang po ako para makita niyo siya. Naglagay po tayo ng groove dito, tapos lalagyan din po tayo ng tiles sa portion po na to. Para magkaroon po na accent po yung bahay. Tapos meron po tayong canopy niyan. Canopy sa itaas na to, pababa hanggang dito sa yung po lang canopy natin hanggang dun siya sa may window. Yan tong window na to, tapos bababa po yung canopy niyan dito sa baba. Tapos meron po tayong plant box niyan dito. Plant box po yung dito niyan. Sa harapan may plant box din po siya. Yung po kasi pinaka view po ng bahay niyan kapag nandito po tayo is itong corner po na to. So lalagyan po natin ng tile accent and canopy and plant box sa area po na to since yan po yung lagi nakikita niya sa bahay. Yan mga blessed, na na-check na po pala namin yung dito sa dirty kitchen. Yan, tong area po na to hanggang dun sa dulo. Pinapasyak ko na mga client po natin kung magpapa-dirty kitchen po sila dito kung magkano po yung aabutin. Yan, medyo malaki po kasi yung space natin dito. Nasa 4 meters po yung to, space dito. Tapos yung haba po niya, nasa 12 meters. 4 meters by 12 meters po yung buong
area po na to. Hanggang dito sa may gilid. Ayan, plan po nilang ipabubong na yun dito sa likuran. Para eventually po, once na nagkagarahe po dyan, from garahe, ay nakabubong na po siya papunta dito sa may likuran, sa may back door. Ayan, update po namin yung mga client natin yan kung itutuloy po nila yun dito. Tapos yung gate din po nila yan, yung pinaka main gate. Ayan, pinaka main gate pa po. Palitan po yan, gagawin pong modern yung design po niya. Kaya sa mga ka-blessed, yan po muna yung pinakahuling update po natin sa site po natin dito sa may Magalang. Mga ka-blessed, ngayon po, nandito po tayo sa site po natin sa Barangay Sagin. Ayan, konti na lang po yung trabaho dito. Nasa finishing na po tayo. Konting araw na lang po. Siguro by next week. Ayan, siguro sa next upload po natin dito sa site na to, turnover na po tayo. And for house tour na po, since nasa final paint na po tayo, pinifinish na po natin yung exterior paint po ng bahay. Tapos check po natin yung progress sa loob. Pati po yung mga windows po natin na install na. Ngayon po yung tinatrabaho po ng mga boys yung sliding gate po natin dito. Sliding gate, tapos pati po yung mga grills po niyan dito sa may front fence. Yan, meron po tayong grills dito sa portion po nito. So sliding po yung gate po natin dito. Nag-slide po siya kapunta po dun. Tapos ito po niya yung magiging pedestrian gate po natin. Pedestrian gate. At tapos na-install na rin po yung mga windows natin. Ayan. Windows. Tapos pati po yung mga doors natin. Tuntuan po natin, na-install na rin. Ayan. Yung ginaya po natin dito, it's a solid mahogany po. Yung ginamit po natin dito. Ayan, check po natin sa loob. And so ongoing po yung pagpintura po dito. Ayan, nagmukha na pong maluwang yung bahay since nakapintura na po yung ceiling po natin. Since naka-high ceiling po tayo dito. And then yung mga walls po natin, kulay puti po yung kulay. Tapos ito po yung magiging kitchen po natin yan. Na-install na po yung mga cabinets po natin. Tapos yung mga countertop po natin dito, nag-upgrade po yung client po natin. So, black granite po yung pina-install po niya. Estimated cost po nito, yan yung buong granite po na pina-install po dito, more or less nasa 40,000 plus yung pong cost po ng granite upgrade po natin dito. Yan, backsplash po natin, kulay puti. Tapos may mga cabinet na po tayo dito na na-install. Sa baba na lang po niyan. Within the week, may install rin po niyan yun dito. Yan, tapos yung tiles po natin dito, kulay gray. Yung in-upgrade po ng client po natin. Yan, check po natin yung mga rooms. Yan, sa mga rooms, hindi na po muna papasok since kakalinis lang po. Yan, saka na po sa mismong house tour. Doon na po tayo pumasok sa mga rooms. Tapos meron din po tayong sliding dito. Sliding access papunta po sa lanay. Lanay area po yung sa labas niyan. Pwede po sa banyo. Yan, nag-grout na po sila. Yan, pwede po sa mga rooms. Sa house tour na po tayo pumasok. Tapos yung extension po ng dirty kitchen po natin. Ayan, ganito po siya. Dirty kitchen, pina-extend na po ni Kuya Jun. Ayan, tapos dito po yung washing machine. Ayan, naka-cover na rin po, naka-spandrel finish po yun dito.
Yan mga blessed, tapos yung po palang sliding na rin dito. Ayan, yung katulad po na nasabi natin kanina. Next slide po siya dito. Sa kabila. Ayan o, pari nakadikit po sa... Nakadikit po sa pader niyan yung gate po natin kapag naka-open po siya. Mas maganda po yung ganyan, space saver, yung nga po mas mahal. Mas mahal po compared po sa mga regular sliding gate na ginagawa po natin. Yan, so mga ka-blessed, dyan po muna yung pinakahuling update po natin sa mga sites po natin. Yan, maraming salamat po for tuning in sa ating pong vlog ngayong araw. Mag-ingat po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon.